Samantala, LGU Dasol, pinabulaanan po ang umano'y kinurakot na hospitalization assistance. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Pinabulaanan ng opisina ng alkalde sa bayan ng Dasul ang kumakalat na aligasyon sa social media ukol sa umano'y kinurakot at hindi buo na hospitalization assistance na ibinigay sa isang nangangailangang residente. Nag-ugat ang issue sa isang post online ng isang babaeng nanganak at lumapit umano sa lokal na pamahalaan na umasang makatatanggap ng hindi umano bababa sa 10,000 pesos na tulong pinansyal. Isinaad dito ang umano'y pagbuno ng alkalde sa kalahating halaga na 5,000 pesos kalakip ng pagpirma sa isang listahan dahil matatagalan pa umano ang proseso para makuha ang kabuuang halaga. Marami-rami rin umano ang pumirma sa listahan na posibleng mga hindi rin nakatanggap ng buong tulong pinansyal na tinatayang aabot sa 165 million pesos. Sa inilabas na pahayag naman ng alkalde, iginit nito na sumusunod ang lokal na pamahalaan sa itinakdang official ceiling na 3,500 pesos na pinakamataas na mahalaga na matatanggap ng cash, habang nakatseke naman kapag mula 4,000 pesos hanggang 20,000 pesos ang matatanggap na tulong. Ipinaliwanag din na hindi piriming 10,000 pesos ang matatanggap ng kada residente dahil dadaan pa ito sa interview at assessment ng MSWDO upang maibigay ang angkop na halaga ng tulong pinansyal base sa kanilang pangangailangan na igagawad sa isang benepisyaryo bago pumirma sa official voucher o stub bilang patunay na natanggap ng buo ang pera. Malinaw din umanong nakasaad sa nilagdaang kautusan noong 2024 ang naturang usapin. Dahil dito, nananawagan ang tanggapan na idulog sa tamang opisina ang reklamo upang masolusyonan at iwasang mabiktima ng maling impormasyon na maaring makaapekto sa reputasyon ng isang personalidad o tanggapan. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.